Baan umapungulaula usuldu saraguna sebil. Emana niyan na antay pagkatamo o saragun, antaw no ni kepubri, antay kesakit, antaw no ni manay na kekelimian, nasan kipandang. Uwid na diniyang kaanan wallah. Nasuallahu ta'ala na migay paman sa paabur aapi aging utwa ini masadian na kepagaya pagalinan niya bu kepagaya ta pagalinan niya. So Abdullah ibn Abbas na mi'aloy niya na adna listaan wallah askan yan imbabaya-bayaw na piya sa mga malaikat na diran kapsuldan ginan sa lawh mahfuz. Iblis taron sulang wano di imangulawla na tamang umepos na matatagun. Umangon to gawin na di surat lagi mo to pansong adi yung ipakasuratan. Di surat. Nakakapasan din surat na may ka mau masuk bangit. Iti kakapasan din na di ka surat. Na umang kung gawin ina maka talugatos soto agun 60 may laywalla. Talugatos agun 60 may laywalla. May sugatian na uman sobra 4 minutos na ilay no Allah. Na adna pagalin no Allah na adna di. Sekali ni berbaya-baya. Sianan mi alia suratul Ra'd. Rumi aloy. Likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Lamun din ukuran ng mga kaadaan na palay niya pasad. Yamhu Allahu ma yasha punas no Allah so nga ni nakabayayan wa yuthbit nagupakaptig na yan so kabayayan nun kag-i-share ka niyan so tumadagag yung utang kitab ay akatimbilihan mga pagariyamin na kung mga babayami apagpaka nagsii sa nga laibtan no ay akatimbilihan na sumia pasada bagian ka napkapakip sa malino to lagi do umur mini surat na umur ka na ayaw po kata sa mapagumur ka na 60 ragun. Nagkapakaya kaumanan to, nagkapakaya mana di mataro to pagiutan ng 60 ragun. Suali radhiyallahu anhu edisi din discuss. Nagkapakaya makata sa umuro tao, ang gulalan sa aging gaya 2. Birrul waliday wa husnul silatul rahim. Paganeron na ipagkata sa umur na sukapi biya iyo tao ko 2 loksiyan. Ay edad na unaan niya na maranil ka apang ni na supang niya ka mga loks ka. Duty daw na niya na maran niya pang ni si ka. Pagipamang ni ka kung mga ulama na waya mamangin ka na suloks ka na mas maran niyo to. Mas maran ni si ka. Ay naliw na bina ridha Allah fi ridha walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Suka susuat Allah na mapapadalam silko babayar ka uloks ka. Na umangulaula ka sa amal ay pakapiyagin na uloks ka. Ang mga ginawa miyalan duumur ka miyababad ka pakatamo kung kawalla luwagang ganyan kung riskin yan raka nakagiyat pinakamaran nir ka apang ni nasupang nir ka uloks ka nagito'y pakibagyan raka wala utala na pagkatas umur ka pagkatas kapangait man na apyan ng pulamin isurat ro nakalbat ang budin may pagkakaran tayo na ginawa uloks yan na oras sa makagiraw sulok siya na may atapo ka. Kaya babanga sa umro.
Nagidin daw na ni naman niya pang terimaan wala pangir ka na supang din kauloks ka. Nakapagaya api agi mo taumur ka na 60 nakalbatan mo din ito. Benkelbati. Gina. Isa ka kelas ya ipakata somor o dina kapakaya kalbatan mo din. Ikadua ay ipakata somor na silaturrahim. Kapi biya yung tao kululutian. Ano to hadithu nabi man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi athari falyasil rahimah. Piano tulayaw Anas bin Malik. Apitero yan na Rasulullah na miyalo iniyan. Asadan sa kabayaan na makabelangon sa rizki runwallah. Nagumakatas sa umur yan. Kauto sa umur. Makatas sa umur yan. Falyasil rahimah. Napaki kuyang petasi ko lulutian. Pipinin sa mga lulutian. Nagitiad na ketoon ka ko mga lokas andi labi magatos raguna miya pamagindiliran. Sabab sa giyo to kapiran ni kapululot. Kapiran ni kapululot. Namin irampay sa andi labi magatos ragun sa miya pamagindiliran. Na-compare na kaon sa ginya masatan riman to. Kaya doon din sa arga sululot. Kaya doon suntaw sa arga kululot yan. Dama mo gaya perang bayro sa magatos. Ginagawa na kang benar ke tinggas din. Sabab sa mo to kekuapanin ta ululot yan. Kekuapanin ta ululot yan. Gaya na ni dua ay pagkatasom. Sokman so mga tiuba pumangisugat raka nagkapakay mamudir kami sugat nagkapakay pa nami sugat raka ay katero nabi na wala yarudul qada illa bidua dapakalin o iimasad nuwala arwar sa kapumangniyaw na ibarat yan nagkasugat at tiuba so tao kung salungan namya pamangnis kanya na tingin niya Allah wan na tiuba isugat karakan na pumangnin akan rekaan lepas ang karakan. Nah, tarimano to Allah kayuman sobrapat ka minutos na ilay no Allah utami susurat ro na sabab sa miya mangnika na inaproban wala na piyon na siya no nagimot ka kisugat raka kagip miya mangnika. Piyon na siya. Kau ba sa mga tiyo ba pumangis ba tragtano na kaya sila dinanan may nga papasad din na pagapalayan kapmani di niya ka kay sugat at no to hadithu nabi amay kon kamakaw masutaw sa alungan na mori na pakilayron wala sa mga duwan yan ada niyan mga kukuha na pakilayron magu sa mga tiyo ba miyamangi alangon ay no na masugat at yung baka punan sa matapang niniyan. Kauto. Nagiti, mapaningan-dingan yan at tingin na huwag mo miya pakadagdagal sudo ako. Gina. Panit manami aloy, apgalak ba niyan supay tao o tiyo ba? Nakasisad ka. Kasisad ka, nagkulak ba niya so, pito, pulo, apay, tao, tiuba. Apay digit miya mang ni. Nakagimya, alam yan, ano Nabi sallallahu alaihi wasallam, aso ka po kayo sa sadka. Nabatan mga ipsid ka. So, kasisad ka, nagkulak ba niyan so, pito, pulo, apay, tao, tiuba. Ang tanong makasuwa. Anto na di tanong kap kesugatan tiuba. So kasi ka na dua ka klase, mapayag ang masodan. In tubadu sadaqati fani'immahi. O payag na kasusad ka nga, na mapaya din.
Ugay na ka na balagi do balas o sulanan nun. Ay ginagi mo to ataw na bigyan ka na na pagpakailero na kumamala o ba niyang kuwa. Kumamala. Api ang uda pera ka na tigid na kaya pera ka. Agi kaya yan naging utapigilero. Na upang makabangon lilipin sa utabulsa yan, na dinir ka pagkailero na pagis-pagis sa kanya. Auto. Dito yung bida mapayagasan ka gusto masunan. Wa in tukhfuha wa tuqtuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. O pag nasan niyo, solanan niyo, ay bigay niyo ko kikaririmpisan na guilty mas mapia adiso kipayag nun. Guilty mas mapia adiso kapakiilay nun. Wa yukaffiru ankum min sayiatikum. Kaliw pan ko kapian yan na pagkarilaan yan pan sa mga dusa niyo. Pagkalala siya sa mga dusa niyo. Kata. Nagupagkaroon niyan so mga tiyo ba kisugatan ka. Diyan kaya kasisad ka na pagkapakay pa na magpakatas yan sa umurutaw. So Nabiullah Daud alaihi salam may ka mga sumalakal mo. Tunyo kailangan Nabiullah Daud na tingin na Habibi malakul mo. Jita zairan am qabidan. Ano na minitali mo mga bisita kayo ni o bandagul ka sa niyo. Di malakal mo ta la akhiya Daud. Jito zairan. Dati na pagariak na Daud da minitali mo makuha bisita ko. Gida ni minitali mo makuha bisita mo. Okay, dati na pagito ka umur ka isa saging ka iya makadadaro pa saging ka iya kalilimut ka. Ayam buwan ba umur yan na 10 gawi. Ayam ko naging tamang udah na 20 ragun. Na bulan po na 10 gawi na kunin sa niyo. Na. So kaya ito kawin Daud na meling sumalakal mo at may vlog sila. Bigilay no Daud ang iyong ito manguda na miyan lepas sa panso 10 gawi kami nirampay sa 10 unang gawi na daw bumatay. Miyan ka umakman sumalakal mo ini siya man daw do Anthony minitali mo man yan bisita ko ba na po niya sa niwa tingin na bisita ko tingin na ito na sumiyalo yung kakuan ka sa niya tingin na wagi minitali mo makor ka panutulungur ka agagi ko masapul gawi na lambag umurya na may tarutop sa 10 gawi. Na leni petak na tingin na sibanga na sa depan. Aubad na malalamba sa amia kekanian. Nagu isa kalino lamba paginom niyan. Na din na miya na. Din. Na so tingin so ipingginawa niyan na mabibilang akan. Mabibilang. Na pala kawatigin na geng uto amang udah, geng na mama, nasa sagabay na kan ka, di ang bilang no pere labo. Nakagid na magan matarutok, so kakwiro sa niyo, na siya gada niya naging ayapakir, naging utatanto din na kasisikutan sa kawiyagan. Dahil sa sanaan na kesukatan niya. Nabalagi dumiskin, kapag pagkasukat sa uyagan sa Ginoo. Naging apakir na makakanubugi. Gitu. Tigay mo na ay orip no Allah. Bagi ako ngaki kwinibrir ka wallah. Na diudu ko namang daw to sa bulsan yan na inidawagin nun naging yan ng malad adina. Agi ako midawagin nun na miya kagilawagin mo tafakir. Apakatas no Allah sa umur ka baloy kanya na may pagpadao na Nabiullah Daud si Kosoga. Nakagin na matarutop sa umur yakyo to na mudutin no malakal mo naguminira ko sum Allah ay malakal mo na di ko isa niyo. Tingin mo na ya Allah miya tarutop sa umur yan. Miya lay betakan na subangan nagusa depan na dad na sa miya lamba kaniya nagudad na isa kalino lamba paginom niya. Natigo Allah banga damay lay so pingulaw lan yan sa mutwa fakir
tiga na way melek, tiga na banga daman ng supiter o pakir, tiga na miyan gakan, tiga na gina na namlada dirham yan, dinar, namlada dinar, na siyang biyanak na tigualasan ng poloraw na idan. Kau to. Gina. Ino talo di pakapagungo sa saging ng Ramadan. Kau ba kano na pagkapukaw so kapadi ang matatago ko po sa uka. Ang makaswasid ka. Ginanidir ka di ka pakapagungusan. Dua ka klase so kapag isra pamialoy sa Quran. Dua ka klase. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Kangan matiwala na winom kan, na uba kano panubra. Amata na suwala na dinyan kebabayaan sudi manubra. Dia kaya kapag israp na ay diskusi, nagikon so tamok halal, inosar ko halal. Okay, nagagi ko mausar ko halal, na dagulangon mausar, na miya mangi lebedun. Lagi dia na miya masaka sa panganang na halal ka keniyo. Nasabab sa mo to kabubusaw gay mata, na pala yang nuto inat sagi utate bula katawan ka di nga bukelengan. Nakagi kumakan ka, naad na lambun, na tiga mga mata. Ulugan yung sa mata basura, kada tanong malangan. Nagi mo to adang kaon makan, na giti petero na israp, mianubra ka. Na uway din ka, kaya nakauto sa biyatian nakapansa, bismillah, kaya kau kit sa sunat kaya ka nang kaon, na halal pa na ini pamasang kaon, na sabab sa pinggulaw lang kagi mo tuwa ka panubra, na isigsa ka banuang. Gina ni suwan na mga arkyan na kailan na kulistuan niran, o ba sila ni makapag-isra? Kulistuan niran. Gina mo kaya pa makatipu nga sa mga basura, naging mo ta mga pagaritan ron sa Palestine, makakikinanglan sila sa panganangkan, panginginuman. So mga tao makakikinang lang sa panganangkan na daon mi bagay kabangan piyakati po sa mutwa sa plate. Naad na mga siringan ka kinang lang yan uto. Nagakidin ko katawan nga di nga butukal nga. Nasibay ka din ko masakap kububay nga sa ginuta panganangkan nasibay ka. Igira masa pernah berbela ke kayo pernah yang kaya loto gitu sibay ko kata kamu ni kelengan na dawa kena sagi mutasiringan ni aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na minting kundi na kipagisen no Jibril alaihi salam ko siringan yan taman sa mi alayo Nabi na ini kalka kena tibu Rasulullah ubabadin beloy so siringan apa di kupakawaris. Gitu itaman na kaya pakai lo tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kasih apa ko siringan ka umanong kun makaw masuk Jibril na isirian ko Rasulullah Antone maulaw siringan niya. Namialo imam Nabi asadun sa makaturog amin di puatian yan sa kaya sugu-sugian na so siringan yan na mali niya katian niya nga pisakit na datoruga sa kapkurian na umatay si mau usug aso siringan niya na pagkaur na pagkanarakan nuwama. Ano kailangan na so siringan ka na pigay pa ka? Kailangan na pigay pa ka. So mga lokstano na paparangay nila naging utakit bentel niran kung mga siringan niran. Nama ditingin na siringan anak niya dahil may lisa mababasa lungan. Nami ada lagi yang utak kamu bentela. Nami ni sahut nak kamu bentolak. Kerawan yan mentol so siringan yan. Pantag busa may to asabab. Kaya din sa umus sa siringan yan. Minipakaisyo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sukab na ro siringan.
Anatigin na, ya Rasulullah, anak atawan na miya bubay, miya kapepe ka siring-siringan, uwi na may ito sa malit. Tigo na miya, tao sa surga. Tina ya Rasulullah, hindi pa isuman, ya Rasulullah, ad na siringan na miya, nabara amal, uwi na miya kataratay, ada sa siringan niya. Tigo na miya tao ko na maka. Di dinatibu Nabi itu kena somparatianim hatta yak manajaruhu bawa'iqah taman sa di makalintad so siringan niyo o kabinasa niyo. Mana uta siringan kana diskanyan makalintad o kisisiringan niyan reka sakarata kayo nga. Alagi din na may pasakan na sa mga puputrakan arong hindi lubod sa mutua lama-lamay ran. Nagupon gitu paparangayan ka na ape paratiyan nga na ayat na ini ko kumarkaw na binadabang nga parati. So kung yung moro sa siringan niyan, anagaton ka, kung dito na siringan niyan. Napaguyog nuwala sa alungan na maurin, ada 5 niyan. Mga puto ni 5. Gintukon sa mga wawaraw sa siringan niyan. Yun. Tama na kabnar o siringan si iko kisiringan. Uwi nakag-iisa masayman to na miyasam idawam. Adawagan na kasosiringan na kana. Daniyan ka na atiin na uulugan niya na isa pa katola. Ito. Inangkob niyo ba yung sosiringan niya? O di nga ko na napamamagan ka ang pusiringan na kaisa. Pamamagan ka. Aba niya nakatayo ba si Pujo ito isa siringan ka? Nakikatawan niya na mapiyakay parangay na ganyan din nga senior kami na makapupuon. O di nga gana. Gupon ka ito labad din. Nagimutang niya mamagay na belas na wala o kaya pamamagay niya na sa kabigan na danga ka na nabangan nilibad na sa kabay ni Mia Dusya. Why? Sa kay Mia Dusya ka, panganan ito nabangan ni Pilati Puso ito sa pulit. Gini. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Di kanun irampay kumapian. Ginan so kapagwa sa malabalas. Hatta tunfiqu taman sa din yung gaston so ngani na kebubayaan niya. Nakapumagay nga kung panganan ka na kebubayaan ka na siya. Kung masa kebubayaan ka na kakunang ka. Pumamagay ka kung ditar na ka, nasunod so kebubayaan ka kung mga ditar na ka, narokaw lebat. Sa ataw ko naman maputay, na inipakaisira mo Rasulullah, mo tatalwa din yan di matero. O bagumya bagu, o bagumya tarotop, o bagumya kawatan. Tigo Rasulullah, gemo to ama manayo petay na melay niya na gemo tatalwa pinggul bukyan. Pag melay niyan, nasumi mo sa kanya sa panigan na nidia kit sardak na miya masasadya kit. Ama sa panulo na melay niya naging kaya loko sa putunggon na sodya kit yan ardak na iniduwaginon na piyakilairon wala so balas amya kuwan yan. O kaya pakandya kita niyan sa loksoto na piyakilairon man wala so balas o waya minibagay niya na bago, nagibig niya pakagiraw niya na bago niya bago. Wabutin niya bago. Siya ganda niya naging kaya pagkaura di mamang ni na inopakyan surote na iniduwagin nun sa saupakon. Na piyakilairon ninuwal na subalas ay inibagay niya nun sa saupakarote. Na piyakilay niya nung man, o pamakasati man din na rote, minibigay niya, nag-iutig kaya pagiran niya, huwag kimya taroto pa lang nung minibigay. Okay. Ikatalo, ang yung takapagiran niya sa huwag bumiya kawatan, na inidulugiyan mo na ad na idea na susa maskit. Na sa inyo, buti man sa liyo, na piyakilay ron din wala subalas yan. Na piyakilay ron man wala, o pamakay ni Sulidir, na mas malay balas nagiti kay pagino ni no bago kay miya kawata na kinidulog mo ron din na miya kaw marunin
Gini. Miyaluin mga ulama na gimot tuwata mo kahalal ini pamasa sa halalo. Na amay ka din nga bupagusaran habang ka din natatago na mini itong ito sa Isra. Mini itong ito sa Isra. Di mga leksyon na may kadagdag labang kala na din yung bubang nga susunod. Inirampay din sa pipila nga paraduran litar niya. Gunya naman nagdimang mo siya taalim, kailangan na suditar na ka, na pupang nga susunod na ka. Natira mong magyamul. Di ka niya nakabinitian niya na nilibilatas na madimbiyan nun siya. Di naging ka may turak niya. Nagpagitong no sa itan niya. Di nga mga ako, pagiting nga uman. Natigin na mo yun, may kapiyagti ako, nagsusunutan man niya. Di ginagiri ka mala, nintong mano sa itan niya. Kulitan nga uman. Di na may kakiulitan ako, na may karoon sa din mga pamamugay ko tamok yan. Why? Naging pumugay na may kamiyatay ka, dagwo. At hindi nga pinipamugay, pagkailay ka o bigan ka. At tungo pa niyan bibya. Paano ba yung mibigay mo na matapos titungan niya na tayo piyan ka? Hindi tigil na sala-sala mata. Gupo na kipamugay no na may kamiyatay ka, dagwo. May tingnan niya kaya ako nasusulot mo nagawang bitatagin na sila nito tapos sila tinira. Why? Pura kikang bida, so sad ka awiyag-uyag, ako so sad ka amiyatay. Bida. Yung isa na ninibigay na sad ka amiyawapat. Siya masada pa na mag-ground zero. Nabadi ko naging na mga ando nga kabugiran sa sad ka na sundok. Isa ka kanan na umiyawapat. Ad na lapadinon, ad na saributianon, ad na kanulianon, ad na kodinian, ad na talamianon, ad pa na kompleto, ad pa na higuanon. Isa kay kakar. Na ay po na yung ibigera ka na higuan, na din kal kay kasusokot na piyamasa, piyagisigera ng tamiyawapat. Bagu-bagu. Kapatasak ni kuminor na silopi. Natiya kumamurita ka na teso, inidunit si iyo. Kagi ako klosa nga, minatiyak na ando, so, iga na ako. Piyagisid kaya na kumiyaw patiran. Ay, nung tigin ustad, nga pisterwa. Saan ka gusto ito, minatay, kung hindi ka pa magigibigay. Oy, naman ito ka. Dahil yung panakaiga-iga-gibo, kaya giraw na inisid ka na, nabago-bago na, hindi ka nakirap. Kaya pano ba miyatang da miya kaiga ka? Allahu Akbar. Again, nanimbida, so kapakasid ka ako miyatay, ako sukasid ka uyug-uyug. Aso uyug-uyug na siyempre. Katari maayan natin na makaririla kami, yan ang kinib ganun. Naging ito miyatay. Abalaboro naging ito yung inibigay niya kasad ka, uta pamilya niya, naging ito tay-tay piano. Amintin niya ang pasulutan. Nagkatawag ko nung sa sangkaan. Gisuminti na kanong pagkailay. Nababad na may kasusulot na nagagawin, nagunian na ka ng miyabaw. Hindi pure. Ganon. Makalalabikon, so kasid ka, kuyag-uyag sutaw, sa pitong kulutak, padi sa miyatay. Makalalabi. Nagenan, hindi ka di ka pakapag-usa ka, ankal ka iyagin ka puso ka, makaswa ka mamamagay ka, miya kita makaso, pagkagida mo mga pobre, o kapatay na kumus. Miya kita mo ka. Inawasi kung saan nga na mo rin, na napitirong ko nwala, kore pa niyan, apapinuntutan nwala sa kore pa niyan. Piano tuleyo Abu Huraira, Sahih Muslima yan. Terus Allah sa'alungan namori. Ya ibna Adam, maridtu falam ta'udni. Hai wata Adam, miya sakit ako na daw ko mabentalan. Tingin mo na ya Allah.
kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin. Ano man ikin betul na kan rakais kay kad na nulang ano mga kaadu. Nadirungon wallah. Banga da kato kawi suri pernah kena sipulan amia sakit. Nadang ka bentalan. Banga di katawin o pamaka ini bentel ka naketali mo makong karo. Na isa ini ya. Pagpagalipatan ano aging nga kamu bentel lang. Ay po kamu pumunta-bentelin na wad na mabibibitian na sopot. Pagka bibit sa sopot, kana napaswa mo ba pamasasari galunya na utap ko sakit. Na di tanong ataw na miyalo yung nabi. Ay gira aso muslim na ini betelian so pagarin yan na muslim ko kapita-pita na sumugusto Allah sa 70,000 mga malaikat tadi di mamang ni sa taman ko kagagawi. At pero nira ni Allah narilay kasipulan. Ya Allah nakalimut kasipulan. Taman sa di ka makabalik. Winagi mi aloy na taman sa di ka makabalik. Na aya sunat ko kapamisita na nabaka pagiti. Maka na balagi dengan kapamisita tano amon to donde na punayaw pan sana tano na kape. Adi diwan na kape ran ame kada kata tabu na kape. Basiran din may kapangutang sa mga tuwatin. Kailangan nas kami amisita, nasabutan ka so binisita. Okay. Kung ayaw pa narin mga babayakan na gusto ka ng mga pagariyak na pupakan sa nga live tanong, ayaw pa na adab sa kapamisita. Na may amisita ka agi mo ito ginawain ka, lulot ka. Na di nga pa napigil siya o may kakanga. Isa na di kaya ketera. Mani kita kutungan ni tanah. Nari may kakangano. Bako di kayo, bako girawa. Do. Nagturo na ka na may kakanako. Dengan pigi siya. Sumasato lang. Nawan na may paganaon na paganang. Ako ko na ikaw pa maka sa kanya na may kakan. Austo di kubaya ko man nande di kay lene na pugigo ka sa to lang di mata di kami ngan pugana sana mata di bengan gunya nga piaga na kamera do eno pan makay sa isa ko di kami ngan nagipugana nade yan puruman siya mo takad buto adi po paki poto wah kaya na barwar upamarangwar ka Ni ada dalam kusi matau. Mabaleng tamo na pira pembeli rapi asui na daerah tapak inoman. Okay. Ayah penangkapannya ada bisa katari masa bisita. Na amay kapeganan rasu bisita ka. Na di nga nga. Adi nga tatantangan kapal lagi. No man namang minati ama. Tamo lang bisa di tengah kasakrado. Pagkaya ba naging kaya pupukakan ka? Adi nga dipilih tasan lagi nga mabelang alimannya. Mana dapat na awatan ka, nakarangan ka mana niya na di ka niya ni kaya kapakaya may laing ka agi mo tuwa pagkanian mo ito na kurang. Na di penagay, di ka di mangingisi na ito na kurang sa, at di ko rin inubay. Mana tayo ni Sabgas. Auto. Kawagyo di pa gumana nagturo na tinag esok din na esok din. Again. Pananggila ka o ubang ka mapanakit subisitang ka kada subelas ay belas rakawala. Pananggila ka ubang nga mapanakit. إذا دخل المسلم على أخيه المسلم دخلت معه ألف رحمة وألف بركة. الله أكبر. Piano tulu Jibril ko Rasulullah, ya Rasulullah. Igira asumyol na diso Muslim ko pagarin yan na Muslim kabinisita niyan. Namiya kasulid na mitutalo niyan so sangi buwa barakan na so sangi buwa limo. Sangi buwa barakan na so sangi buwa limo. Naopman at tigo nabi wakapamisita o tao na kagabi na ipamanganip man o mga malaikat sarilaan o Allah na ikalimuin naging tamiyang misita sa taman din sa mapita.
Gina ni ka importante o kamu betela. Ay kadaklan na mong upigisin sa lakaw tao sa siringan. Dani, da nga may lay sa siringan ka saya. Di na uwayo. Nya kapila gawin na da kumailay. Sini yang panapagito kawin sa siringan yan o sa lakaw tao. Gina siringan ka sa da nga may kay pam kanami ni poster ano tami hospital mo. Gitu na dengan yan. Ewan sabab ko kinindiray nun ko kami bisita kapangay ko anto ni maulolo siringan na ada niya. Nasano na mo rin tuntut ko na nanuwala. Bada kato kawi si pulano kesakit. Adangan bentelan. Ini bentelan na kuma kung aroma. Mami kita ka na perilan wallahu ta'ala sudusan. Kano ko na ipagi sa wala na tingin na pulan. Istata'amtuka falam tut'imni. Pagcik na nga orasak na ya, ada man ya pumunto ba na no, na ayaw orasak na last nibi ko rin kay Simu. 40 o 5 ka minutos, kaya pakalaw niya sa last nibi. Tikun wallahay pulano, pera kanas ka na daw mapakakana. Tiyo na ya Rab, kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin. Ano man ikapaka na kurka? Iskay papaka na kami mga kadin ka. Tigo Allah bang diganto kawi si pulan. Istata'ama ka abdi pulanan falam tut'imuhu. Miyamang nirga si pulano sa kunian. Miyang utang, adangan pagutangi. Dani, pautang yang mapasin sa margas kada mi pusa mi mian nagagap man uta dami pusa niya nagunga ben na isalala na agi man mo da kay leng kasako agi nga ya na tetengan na ka na may ka nagugulit na sako seringan na ka nakapagaw maka agi ito na piya panabagan ka na masasakit agi daw niya jadi nga ke paso taro to papelas ko kasi ka why ati wala la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Dinyo pembetalan ko mga sadga niyo. So kapag ito nagusto kang bentugan. Ubang nga utok minasan mo sadga. Bani nga tawa ya tuwala pamakabigan ka. O di napipuruan ka kapiyamutangan ka. Into karidullah kardan hasana upagutangin niyo suwala ng beda nga nun yan sa mapi akabayan. Nagyang utuwa inibigay ngayon o dinapiyagutang ngayon nakumang karang nutuwa tigwala sa alwa na mo. Gino. Ikatalo ko na ipag-isip manual na natingin na ipulano o tawadam. Istas ka. Pia kayo numakas ka. Ada akong mapakain numa. Tingin mo na naman ang pagkainom ako kaysa kahit pagkainom kami. Natarong ko Allah, miya ka umar kasi pulano, apag ni sa pag-inom niyan, nada nga pakainom namataan na upang makabigyan ka sa pag-inom niyan. Naging utapya ka inom kaon, nagkatuon karak. Masay man tuwa, miya kinangla naging nga egg, sabab sa naging nga pangulao na, miya tilog damtan. Kami ako marunong susiringan niya. Pakasuita kami niyo sa ginipo niyo. Da kami makapagabdas. Dami pagabdas kami. Da kami makapangunag sa pinggol. At ikatigil ka na pag-uusir na pumangit sila. Ay di nga sila na ipuro Kag kasi ako umikorot na nabay no ako miya masasapa makabarkano para. Delo. Sayutawakuna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Sigurado din natin Allah. Ama pag-uto-uto umaligit so tamo kayo ni paligid yan ay bato gugulo kali ko diyan. Miyamang niruso silingan yan. Sa kapakaigigan na doon nakapuroy naging na reserve ka patangi buka litro na puno-puno na pag-iutor ka. Lagi nga naman napampaka
na pergi po sa ka panana. Naging utak korente niya na itulir ka pa na may kaming graw kapan. Maligto. Ako nakagidi siya karatal mo ito, taon natin kinayaan ako. Kaso yan ko nga sa dunia, sisad ka ko. Kapmuli niya na barasad ka, na may kadi mga ligabang mo sa karatal mo, tati di ka sisad ka imanto ko. Ulan-ulan na Ramadan, madakala po niyo sa Pitra. Ay po pinakapsid ka niyan, araw ako Pitra. Allahu Akbar. Ini panguya tu Nabi so kasih sa diga sa akin Ramadan. Pito gatos takma. Menos yan ang tapito polo. Magigada sa ngibunan. Takpan wala sa pito gatos ngibu. 2,000 mibigay na ibalik sa kamilyo ng 4 gatos ngibu. At na miya taon nakatitu panakpan. Ay man to na disisigi naging panakpan. Gimana itu panakpan? Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu. Sunganin adin yu dinggeston. Ayakin geston na para kuwalla fa huwa yukhlifu. Naskan yan din na Allah Ta'ala sirbiyo. Siyanan mi ali sa suratul Saba. At yan kadidin wala asugin ba mabagahin ng bagay. Na umangon gawin na ad na malaikat tapsugun wala Allahumma ati mumsikan talafa Allahumma ati mumsikan khalafa. Yung ito dua malaikat na di mamang ni suisaw. Ya Allah bagi na si di mamamagay pakadagdag langsung tamok yan. Matamang buhay isaw na di na niinduan na tingin Allah anti orang nga si di pa mamagay. Why? Umangon mo ito gawin na makamangon tamalaikat na di mamang ni. Ya Allah, nabaging ka si di mamamagay. Makadagdag lang sa tamok yan. Na sumamusi sa malaikat na tingin ni Allah, ante orang kasi di mamamagay. Laklaka nga sa tamok yan. Yan ito kalaklaki, maligtay. Wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Saan na tigwala sa maligit ito, nakiaplik tayo nag-iginaw niya. Laman sa mga lukstan, Semua kaya, Bapak, baka naman sa kamadang ka, pusay ako ngaw, kaya lang kita. Ba, di pamumula, na ba ako di babasa, ka ba ako di pagakan? At iba ka na natabi di ka, di ka na nang disisada ka, di ka na nang di pumura. Na may pinakamakakang ko, nang balingan, napkara kita. Kuha na ka na sa mga pamilya ka, busaw, di mo inapas ka, nagiginawa ka. Babayaran sa kapamugay. Na sa mga pamumulan niran na pengasasapak ka, di ka na sa uma. Na kaya pakabarakataw ng Allah. Miya da sukasi sadaka sa pamumulan. Tapi so ibibigay yung mga loksiran na di sadaka, kagi mo matay so loksiran at eran di kumitingan na magariari. Naman, miya tayo si ina na ibibigay niya na di muraang niya na kapuruan tanong sana. Nakagimiya tayo si ina na imato na si ilintan. Pero yan yung lambre. Ito pelambre nila para dagpag ako. So mga utang di kami sa napiad na ikapamagayo kingaw. Tengad. No nga rin di ba ka na sa nabuan ka. So ari si misisa ka na kira rin sa buan. Yan na ba kami apis katang ka mga akaw na huwing na nakilo. Asisyan may pusat ba na na? Dabak na may pamagay. Na. Ano naman mo isiwa buwan kami miligit sukir ko na miligit mabusubuan na buwan na 2 penny. Buwan ni na po sa itano na taman sa puro na may kakari-kari. Nasabab ko kaya o kaginawa na mambumiya so pamumulan na miligit tumam. Miligit. May kadang-kadang na putay pamumulan. Kada sa baraka. Sa suratul Qalam na na pero tulon na talo ka to magariari. Na ayaw laulay ang mairan na igira amiyaw masuk kapulagunian na taluan yan sa mga pobre, mga miskin. No, mga miskin. Mapita na buraguna ko
Naunot takano, oh, kang ano ron makakuha. Nayaw may sumapa umulan yan, baka kanasaw na. Kaya kumawapat ang tuwa kawasan. Abi agawa sa wala, kapunan sa aging tuwa kababalin yan na barasad ka kung pamumulan yan. Minisabi yun na talo ka tao mga wataya. At ano nga mga wataya? Paganeron na si Delo. Arin yan si Pito. Arin yan man si Maligto. Agi akong bilituan. Dalo Pito Maligto. Na. Kaya matay siya mayroon na miyaw masuk ka pragumil. Fantalaku wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma 'alaykum miskin wa qadaw 'ala hardin qadir fatanadaw wa hum muslihin. Kaya ko pragunsiran na mitutalwasiran o kaga inusub pamagno kano dalo po ka sa si Maligto pagno kano kamay na tanok man ng mga miskin na mabunod sila na kilubatan. Ito. Kung mabalagatan. Na. May nga balaga sila. Sabab sa aya pa ka sa liyamayran na mapasangi ka pamugay. Naging may mga isabi na mga watayan na si Dalo o si Pito o si Maligto. Na. May mayroon naging asindiran na di rin ko kilala. Falamma ra'awha qalu inna ladallun. Kagi may leran, tira dia duduk tanong, dito na may aso. Tina Andi sulu patano itu na ini, batano bener ini bro. Pengiro su are kirana tasbikan waki. Tina tulap na di tasbikan. Kagi ako mapitan Allah. Sumini ng sualungan, may leran su asindiran na palit niya totoo. Inanti Allah, sisa gimu tak uras akia pelitiran. Gini, rending ngayon tamu, rending utamu. Namanya selitiran yawa ilana inna kunna kali daudu entan wakiati. Mia beluitan wa mga tawa mga lebih kita. Ginan mga ulit no Allah, mga pagariami, mga babayami. Akin isugun sa gina kapusa kaan magdamutaw magdamutaw kaluluwagan so pagkagdamu kikaririn pisan sa kawiyagan. Auto, miyaluitan wagi mo tuwa. Halal atamu na ini pamasasapangan ng kan okay, nadamalangan na ba't pirati pugo basura na isiksa ba't lagi mo tuwa kita mo. Eno to lagi kailangan din lagi mo tuwa dan yan nung panakapakakan ataw na din yan kailangan na dawag niyong siringan niya. Kanaba may kayo nang ilan na mga tadawag niyo ibabuyo ka maging mausa. Dahil dito wala anayin daw niya abdibi. Sa akin natibwala na siya kumatatago pamikiran lang ang norip na. Lagi kapipikiran nga sa mga tayo nga na magad mo sa na yung mabuhay ka balas na magad mo sa yun may to balas bidas yung balas mo bagu tapos yung balas mo no doubt na yung mga pagariami mga babayami at kaya isa-isa kami no to sa danyang napagalas dis natiyar na maluwakod niya di signal sa kapakalandingan kan ka di ko lumakay sa na pangutubanan sa Marawi na siya ang mugatang isa diya kagi nga ya di tanong di ka pa magpudal na ino nga ba tanong di tulad kagi nga ya pagariyan na si Habib Abdul Hamid na kapagaya makatuto na tanong mo siya kung mga pedamasa o pamaka irarampay tanong ron. Panita ko Allah Ta'ala, di tanong di makasisampay sa kapipili na upuruman. Yung mga pagalitan mo, mga babaitan mo, di makamantay sa aking alay. Panita ko Allah, kasagutan mo, yung mga pamagusay tanong, pakambarakatan ng tanong Allah. Pasilang namin sa kanusan, ang mga pagariami sa
mana niya na mga foreign country, sanda pa ka nagsaging alaitan, huwag nga mga pag-alami sa nga frequency, huwag nga radio station, balasan Allah utala nga station manager tanong, banagkaldo mo riyan, pakinggunan retan Allah utala sa panaguntaman yan, pakambarakat nun Allah aragso, mga pamilya na nagusang tanong, timot-timot Allah utala ko surga. So saya untuk bisa dia lagi dia busuk pagar ini masih Asyari Dumagay Hadjalawi ay kalala meron saging ya saksi na ugin ya frekuensi Ahlus Sunnah na sugurwa kalalagan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa maraya kinabumasalu dari iya kaya pamdagatan o sisa yang ayalin tanong. Sabab pero na sabab sisa yang iya kini awas tanong na ante ni wani sabi pakisi ante bikiram sa pakisi. Ano to si principal? Ha? Sa kami niya to nga po. Sama niya mga pangsami, si kanubo kapapantay na din mga makinilimanto, si sa geng DXC Radio, simulcast sa ngayang frequency 92, si sa geng social media, okay, patanong-tanong mo, yung ito ang mga bangsa tanong, si sa ngayang Europe, yung ito ang mababalo yung sponsor, si sa geng event, yung programa tanong, Ramadan Islamic Seminar, yung ito si Kaka Nights, yung ito si Kaka Rahma, paninta abad mabigyan ginawa ni San. Sa kabaro na alib patumabatan mo din na makadua sa babsi sa iyong tawa sa di kanunan na udah ba kano at pakaysa bayalabi tanang right sam na okay makasag sa Dali ko na malalim gani. Awit ko sa station. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab sisa yang ayah pakai alhamdulillah, walillahilhamd. Pamintan si kola malala yung duna iya dia na tanu dikasih miras yang ayah makhluk wala. Daw makan daw tanu na alhamdulillah. Sebab sisa yang ko tuwa kabangay sa sadaka. Oy. Si isa diyang kaya ulan-ulan Ramadan. Oy. Si isa diyang ko tali kapag ni si isa diyang ko tuwa Laylatul Qadar. Sabab si isa diyang koto pamamagayan si isa diyang koto kagagawi si isa diyang koto Laylatul Qadar na lang ito kuno bata kaya ni so Laylatul Qadar sabab si isa diyang koto dakilay ta ako tumanaya pamadabasik ko yung gilamanay na ami ko madamya paman ada kaya bagang taon sa sabab yung tanya tanah may kasunod din na si tay bagay may kumapita sa yung mutuwa ko antang mapadsa mo ta sepa tano Allah sa yung mutuwa Laylatul Qadar alhamdulillah. Ayo mi aloy natin wallahu wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu indallah. Adin din na inisibay nga imbagay nga nakagesi sa gimong takuras na dangaon mi bagay we na inisibay nga nuto na inalwid wala so ngani na minipanguna ko na niyo para sa ginawa niyo na ketunyod na ng wala piniyata ka imbagay nga na peki surat din wala asati man na mapya na so kinito man nakaw na ini surat mapia abagian ka ko kaya ngalbagang kaon taman sa pito gatos takpa wallahu yudaifu liman yasha duginan manan niya tali madnuto agi sa mo tagagawin natin yung maganda kaon ni kapagaya iya pipigar na kana tuturugin naman na tiyalik ka na tiga mapita na imbagian din niya na wa in hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatan kami. Saat nanti ku Nabi sa maniat sa mapia orene na danian manggalabak na pakai surat Allah sati mana mapia. Na umaniat ka sa mapia na miyanggalabak ka na pakai surat Allah Ta'ala
mapia asa 10 takap taman sa 70 malalawi sa 700 takap wallahu wasi'un alim. Aman na tertakpan wallahu ta'ala sa sunjo wallahu ta'ala yung mataurong. Dipindi ko kapag ikhlasin ko. Yan. Insan, so itu apa mana begitu on sa sadaka na so 2 ka taon na paman yung begitu to na tarima nga ya sadaka apa mana tun ka siya maka uso kuan pagiri nga kepakai ko napakai sa isa na nga kuan na tapi mungkin ka Oy, paman ibigay nga na sa sakataw mungkin ka on. Dua kikon, paman na kili ya bigi dito. Ada problema sa. Apela mo na sa digan yun na tinimoti mo yun na inililipyo ya Habib. Ada problema oh. Why? Kenapa? Why na mapya mamuli dira na kaya bugin ko mamada lang ya gusto. Adi yung ta sa sakataw bigin ko na. Pagkakuan niya balas. Kamakapya ginawa ta bigin ko na. Pagkakuan niya balas. Lagi yung ta perisid piya kasidgan ko. Nana tiyang na siya tanong upasit tabi sa dia kau. Nagiging ya lalan di katawan na ke traffic. Tulay dua tanod no. Qala rabbukum ad'uni astajib lakum amin ya rabbil alamin. Allahumma ya karim ya rahim ya dzal jalali wal ikram. Allahumma taqabbal minna du'aana يا أرحم الراحمين اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا تفرقا معصوما يا الله يا رحمن يا رحيم Penginamir kaya Allah Giyan kaya langon na pagpakan nagsagin kaya di pagusay na agamang kaya Allah Ya Allah na penginamir ka arilay kaming kalangon ya Allah Saden sa pagpakanag saging gaya piyagu saya Quran aguging gaya hadis ya Allah Peninamir kaya Allah pakambagyan ang kakulimuka na busurila kaya Allah Timu-timu kami ka surga karak sumangalok sa ya Allah May pagpadaamirun sumanga darudupa mi mga pagaremi mga muryatawa mi kadandan mga pamilya mi ya Allah Saden sa pagpakanag saging kaya bandingan ya Allah seminar Paglinamir kaya Allah, paging gunain kaon sa dunia na sampai sa alungan na mauri. Ya Allah, na paglinamir kaya Allah, aging kaya tetandingan sa aging kaya istisyon. Napakambara katanggakiran na rakso mga pamilya niyan. Sukiat na iran sa aging kaya seminar para rakapo ya Allah. Ya Allah, na paglinamir kaya Allah, pakapasa kami ka kung mga tiubat sa dunia. Nagupakapasa kami ka kung mga siksa sa alungan na mauri. Pakasulda kami ka po surga kaya Allah sa malbudadad na itong anak pamagitong nakar kami Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi Okay, sa mana yan na alhamdulillah balasan ko dahil ng talentan sa dahil Azari Haji Alawi sa mga problema, mga panagutaman
si Profesor Paratiya si Chris namin sala na si tanggap man naman ito seminar si saging tuwa tulungan nila bayan lagi mantuwa kayo ibi pangitan namin sa mga pasiseminar si tanggap man seminar si saging tuwa tulungan nila lagi si saging na talikudan na Abdul Aziz Amsanin balasangan ng mga okay, sa mga bangsa ni si saging kaya mamakin si saging kaya muli na ranaw yung kaya muli na tayo mabalik pagkalamatan ni Sano ako si Kroke Pamagaling kami si saging kaya programa ko nyo okay, si Mambo ko last si Mambo si saging kaya last na ahad na si Samahad Abdul Hamid Al-Islami alhamdulillah sama na nakapulutulun na yan ay seminar tanong si sayang na iya dahil mabalik. Iman ko man naya si tanong man seminar sa hindi mo tawag turuan di ba iya nagbisang yan na dosen di si pinasarya ang pag-iakulami isang natalikudan ang Mahal Abdul Aziz na simang o alungan na okay. Si ko sabto na sa mga seminar ay kaya at ang zaman na sa iya Islamia kapag ni Hadis Siti Amin na manalupon. Mapita aluman na sakto sa mga Mahal Abdul Aziz. Si ko aluman na ahad na sinin nagtanong man sa mga Mahal Abdul Hamid. Isang yadal mabisig. Tanto ka lang yung pagbuto ang mga way. Si ko kapagpakatayin sa mga nagatari ang mga seminar. Sa diyan na pinalayon si Sagyan na iya ipinulitan mo si Sagyan na iya kami natanong yun na iya bulan ng Ramadan. Ay ipinulitan sa mga bulan ng Ramadan yan ay kapagatin mo sa aming mga sinaran ng panglaman singko na salat-salatan no si Sagyan na iya kaya pa di siya tanong lagi na iya sa Ramadan ang mubarak. Balasan ko ng Allah ang mga inami, mga babayami, mga wataami, si ko panagot naman yun si Sagyan na iya kapag pagdating yung Sagyan na iya mga sinaran ng panglaman singko ang mga alhamdulillah. Kata si Saida. Sama na lagi si Saida. Allah. Ako mo sa inyo. Niya ko mau Kata si Siti Birwar. Masyaallah. Sa kita ako mga balo. Sa dalang mga balo. Kau to. Request kung susad ka ako mga balo. Masyaallah. Kata si principal. Alhamdulillah. Okay. Yung yan ng pamilya. Ate si Pamela, malay mo may panaluntaman. Distributor. Tama. Masyaallah. Ini ada desain mga kabakan grupan. Kasama niya pali sa mga kabakan inshallah. Sama na yan, nakatay so... nakauto. Katay, request na yan na iya si... Ang tama ka, Bisi? Nag-video ka na sa kuwan. Alright. Nasuwat ka na na-video nga na doon ang virus so tulad din yan. Ano yung terus, isa? Sa kakasama. Nanay, mga paluluban tayo, inshallah. Paluluban. Katay. Katay, si Baya Labi Nasriya, si Principal, salamat ka na sa mga mambu, si Samia Pares-Pares. Katay si Nabila. Katay si... Vlogger, ada si vlogger. Masyaallah.
Alhamdulillah. Ano man yan? Nako to. Inshallah. Inshallah. To. So kung sa pamamagayan para ko mga balo na nasa pahabol. Nako to. Mashallah. Atay sa ida. Mga palulubatan na. Kati si Madam Saida. Mashallah. Kati sa mga tungo na itan. Mashallah. Inshallah. Sama na so ka relay. Okay, sama niya mga layo, mga followers. Naramatan nyo ka naman buong mga followers ani, mga subscriber ani, sa yan ay din yung kapapin na rin nun. Okay, padala salam si sayo nga si Ayman, yung ito si Insira Mapandi. Sama na nanangate si Insira Mapandi. Tumatanda nga matanong sa mapia pa mamakinigan si Insira Mapandi awate. Ate. Nakatay kami. Ano lang salam niya si Insira? Sa mga loko sa Mashallah. Alhamdulillah. Shout out kay Insira Mapandi, yung ito si Ayman, yung ito mga pedsan, amada kay sa kanan. Alhamdulillah. Okay, sa panalmatan sa kanabo ang mga followers, mga subscribers. Ko dalayon niyo kama ko dalayon niyo kama monitor si sagyan na programatan. Sa atin si Ibaya Kabugutan sa ngayon mapangkat. Mashallah, malaman ni panang kamay. Sa talago tabi sa diyan kagyan halatan no. Syukran lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.